loves out there! Welcome back to my video. Today, i-unbox natin yung binili ko sa friend ko na relos. Binili ko siya nung Sunday, tapos dumating siya kahapon. So, ang bilis ng transaction. So, ito yon. Hindi ko pa siya na-open. Binigay sa akin kahapon ng friend ko. And, guys, this is actually Michael Kors watch. So, sa mga nag-expect na kung original ba to. Of course, hindi to original. So, siguro mga class A, mga ganong klase siguro to. Ito yung mga Michael Kors, pero guys, hindi to original ha. So, ito siya. Ayan. So, di ko pa to nabubuksan. Pero, nung tinatry ko kasing silipin kagabi, nasira ko siya. So, ayan, napunit ko siya. So, hindi ko pa siya nabubuksan. Sabay-sabay natin tignan ko ano itsura niya and kung tama ba yung order na nakuha ko sa friend ko. So, yep, I'm so excited. So, let's start unboxing this watch. Okay, so anyway, medyo mahilig ako sa relos, pero this is my very first time na magkaroon ng Michael Kors. And actually, tumitingin ako sa mall ng Michael Kors, kaya lang wala akong makita na gusto kong design. Tapos nakita ko sa kanya, ang ganda nung pinost niya. So, I decided na sige, bilhin ko na lang yon. And yeah, so ito yon, nakalagay sa ganitong klaseng box. White box lang siya, okay? And guys, nagbibenta rin siya ng mga alahas. So, kung gusto niyo makita yung page niya, so meron siyang Facebook account. And doon ko siya, friend ko kasi siya, so mommy friend ko siya. Ang name niya sa Facebook is Precious Angel Ishaela D. Duhar. So, yun yung name niya sa Facebook. So, if you're wondering kung saan kayo pwedeng kumuha ng ganito, sa kanya yon, guys. And again, nagbibenta siya ng mga alahas, mga tunay na alahas, guys. First time kong bumili sa kanya, ito yung Michael Kors nga yung napili ko sa kanya. Okay, tignan muna natin kung ano itsura ng box niya. Yung taas ng box. Okay. And yung ilalim ng box. Okay. So, yep, buksan na natin and okay, sabay-sabay natin buksan. So, 1, 2, 3, and tada! Yan ang in-order ko, di ba? Ang bongga. So, nakita ko siya sa kanya. May amoy. Anyway, nakita ko siya sa kanya, tapos sabi ko, kamukha siya ng sing-sing ko na to. So, pwede ko siya i-partner. Every time na gagamitin ko tong sing-sing na to, pwede ko siyang gamitin kasi yung dial niya, dial ba tawag doon? Basta yung nasa loob niya, diba? Kakulay niya, medyo similar. Kasi smoky quartz to eh. So, medyo similar yung color niya. So, ayan. May plastic siya, guys. And, meron din siyang ganito. Okay. Tapos sa likod, ayan, nakalagay dito is Japan Movement Strap China. So, yeah, Michael Kors. Tapos sa loob niya, meron ding nakalagay na, siguro ito yung warranty card or yung manual niya. So, ayan siya. Okay. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa ganitong relos, kung anong model or anong collection ang tawag sa kanya. Hindi ako magaling sa ganun yung mga collection. Basta ako pag nagandahan ako dun sa relos, binibili ko na lang siya. Like this one naman ito, bigay naman to ng husband ko. So regalo niya sa akin to. Kikita nyo ba? Wait, I'm gonna show you. Total, huhubarin ko rin naman siya. So, katulad nito, bigay ito ng husband ko. Kay Olivia Burton naman niya to binili. Okay. So, yan siya. Isa yan sa mga favorite watches ko. So, nabili to sa Singapore. So, doon niya to binili. Tapos, pinadala niya dito nung Pasko yata. I remember. Yeah, Pasko yata yung time na yon. Anyway, so, try na natin ito, guys. And may kasama rin siyang ganitong cushion para i-protect yung ating relos. And medyo mabigat din siya, guys, ha. Mabigat-bigat din naman siya. So, nakakatuwa, diba? Hindi ako marunong tumingin kung original or fake ang relo. Sorry naman. Pero, so far, okay naman siya, guys. Mabigat and everything. Sa loob, medyo sa loob, nakalagay stainless steel. Ewan ko kung nakikita niya, pero meron nakalagay dito sa likod na stainless steel siya. This one here. Okay. Dito, banda, may nakalagay na stainless steel. Itong part na to. Tapos, yep, meron din nakalagay na Michael Kors. Dito. Okay. Of course, guys, nasa sa inyo pa rin naman kung gusto niyo bumili ng mga ganitong klase or bumili kayo ng original. Medyo malayo lang ang difference. This is around 2,500 pesos lang, guys.
So, yung mga original price ito siguro nasa 8 or 10,000. Siguro depende sa klase ng relos, di ba? So, yep. So, not bad. Maganda siya. And then, I'm just gonna take this plastic here. Tanggalin natin. Nakaikot kasi siya eh. Di ba? Nakaikot. So, normally, pag bumibili ako ng relos, like yung mga original na watches, wala talaga mga nakaikot na plastic na ganito. Sa mga Michael Kors original watches ba, meron din mga plastic na nakaikot. Kasi usually, mga binibili kong relos, wala namang mga plastic na nakaikot. So, ito meron siya nakalagay na ganun. Protect the, yung pinaka face ng, ng relos. So, meron din yung strap niya. So, ito meron siya sa harap at likod, which is okay din naman para maprotektahan at hindi magasgas yung ating relos, diba? So, sana tumatagal din yung color nito, no? So, meron din siya dito, guys. Okay? Sana tumatagal yung pagkakatubog nung gold. Kasi meron akong relos, guys, na 16 years na sa akin. DKNY ko naman siya binili. Hanggang ngayon, okay pa rin naman siya. Medyo faded na nga lang yung color niya. Pero alam mo yun, tumatagal siya ng matagal. Yep, ayan yung itsura ng likod niya. And let's try this out. I'm really happy. Tama ba yung oras niya? Wait, double check ko lang kung tama. Yep, tama naman yung oras niya. And the date today is what? Yung date medyo mali. So I have to, I have to change that. And medyo maluwag lang din siya. So, kailangan siyang tanggalin. Okay? So, yan ang itsura niya kapag gamit-gamit mo siya. So, it's really pretty. It's really cute. Medyo maluwag lang. Sa loob, meron siyang arrow. Siguro yun yung mga pwede mo siyang tanggalin doon. But I don't know how. Kung kanino ko to ipapatanggal. So, anyway, this is the watch. And I love it so much. So, yan. Okay? So, kung gusto niyo bumili, guys, bili lang kayo sa kanya. Okay? Kung gusto nyo rin bumili ng mga gold jewelries, meron din siyang tinda plus yung mga watches niya. So, thank you guys for watching and I'll see you again on my next unboxing. Bye guys!